Guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Part 2 na niya guys, ha? Yan, part 2 niya from Malita, Davao Occidental. Please subscribe, like, and share my channel. Maraming salamat po. Ay, naman. Okay. Kung saan naman sulat-ulat to? Ito? Alam mo, hindi ito. Ito, may kang sulat. Dire? Ito, nakagmo. Kasi bata ko makuha ka na. Kung saan mo na? Kung siguro, na-story. Ito, may pa. Bata na. Mula ko, pag panuho. Kanya kasi yung panuho, wala. Sila na yung Dire, David? Kini? Dire. Malusay yan. Isnaban ra ko ba? Isnaban, kuskus na to. Wala yun sa mangin dili. Isnaban ra ko dili. Bulan atong sudan ron. Hindi ka magkaugulan. Matong pag-net market ay kalibti. Gabiin na ko, basig manirado ng night market. Ulan, dali ko. Dili ulan. Mga to. Mang. Ito man. Ano ba? Ay, gara lagi no. Bato ta dili. Mau dito. Nay na viral na ba? Taiwan. Dapat ka tuig wa ka ulit. Hilak ko. Grabe ka. Tuwan eh. Reeling. Taga-Tarlac. Dito tayo po. Dito Taiwan yung anak. 4 months daw. Sugot alam po siya, mabayad ako. Kaya babalag bayad ang package. 5,000. Sige, ako na lang magtapal. Pero kabalo na gud ang kuan. Ako na lang magtapal. Sige. Package daw. Pag-able birthday so sa 60 mil. Birthday 60. 60,000. Kanan regalo. Salamat. Sa may isa pa package. So pag-able ran sa tunga mang kabletay. Iyang anak na Pero nantingala, nanyakit naman ang kasyara na blind. Oh. Yeah. Oh. Hey. Oh. Oh. Boom. Nagainom, uluya. Baundangan ba? Salamat. Haha. Okay mo na. Sige. Oo. Magawas ako panuho na paningkot. Tutong nilik ba? Oo. Bro, gusto mo good. Nakusgan ko dili. Datao ko da. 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 Pailot ko din mga Arabo. Parang busol daw. Yan, ano Siguro. lang. Takot-takot ra muna pag ilo siya isa. Masulti na to. Try.
Sabi na mahirap ka pagkakas natin. Wala pa na ko dito mga therapist. Ang bahala. Hilot ko sila sa mga. Nga niya kung trabaho dito. Uyan mo na sila. Wait, what else? We're gonna make Ano it. yan? Therapist. Dito therapist. Anong klase? Mang maluoy ka na ako, mang ako ang pinapagawa ko dili. Ako Anak ko mo sa miso eh. Ibak. Basta na ako. Ito anak ko. Oh, parang isa. Basta din sandali. Yan na. Ako na video ron. Madam. Dahil ka sa bula. Ay. Ha? Ikaw na ito na kay matutag na ito. Sakay daw kami. Saka daw kami. Yan, sa paggamay. Kamay lang dito. Up, up. Umalas. Ubos kamay. Up. Tagamay. Kanay mo, nini, arthritis kaniya. Sakit sa tugod. Luwa, wala kayo magkakaroon. Na eh. Well, iluwa rin natin yung doon. Wala na. Lasar ya ha. Anak ka sa YouTube sunod adlaw. Anak ka sa YouTube. Tanong ko, suicide. Kabawal. Ano sa boss? Sige basa. Ora. Ano mo sa kitang ka basa mo. Pas mo kusog mo ni. Bayo pa rin magkuhan ano, labakara. Bawal na po. Labakara? Hindi ka pwede magbasa. Balik ka na dito. Magtrapo ka. 5 lang god. O
bugaw lang. Lo. Ano ada yung muna? Hindi ini sa bugaw kung magkadugay mo bugat kung guni. Madugay. Buts panahon. Ang atong tiil, gihuro na lang bugat man. Muna siya. Pero dugay pinahon. Abot niya ko dia. Abot siya. Kailan lang, kasi natsingot ko rin sa height. Jogging Baklay, jogging. Kung magbaklay, jogging, basketball rin siya ba? Magsayaw. Ayaw, yun pa. Sa ganito. Basa. Ah, Amber. wala din siya masista kaya ko masista. Ano masista kaya ko contact part. Pag-relax lang sila ha. Tawag ka na nila, ginayin mo, body relaxing. Naana pa daw. Ay, bunal na sit lang. Ang sit. Ayun na to, bunal na sit. Ang tagamay. Saan na lang kapabos? Ah, dito parang piyang dito sa lang. Ang buka dito na. Hmm? Sa piyang. Asa? Sa piyang mo. Asa man? Piyang naman dito. Ah, itandog lang. Ha? Ano sayang naman na siya. Oo. Bantayan lang ito, puwi lang yun siya. Oo. Mga namukuan siya, kaya talang sige ko ubang siya. Para stick ko na rin. Sige ko na. Ang bulong ko ko rin. Oh, amo. Ah, Oh. Name. Sorry. Be. Sorry. Oh, I don't want to say. I don't want to say. ano sa na? Practice na. Ni ang practice. Oh, no. Ay. Kau lang manok. Ah, ano mga isaw. Isaw, lamang rod. Lami mabot. Part. Ilagod, lami mabot. Oo, ito balis pinta. Pisos. Balot, magkakabag balot. Ah. Ah. Tayo pa tayo ko na sama. Oh. Ikaw, hindi ko ba ito? Hindi tayo. Kaya mahubog lang. Ay tayo dito. Get the same number and like and comment. Get the same number and like and comment. Pag nangagaling tayo. I bet this video can get the same number and like and comment. I bet this video can get the same number and like. 5, 7, 1, 5, 7, 1, 5. Mga rabo, sabog, yapo ko. Hindi ako eh. India, Punjabi, Sudan. Kaya nasa magaling tayo.
Oh my God. Ay, na-crush mo yan. Ate. Sword. Inom minarokon basta hindi ka magkilot. Inom minalaksa ka para beauty ka. Kaya mo ulit ko. Likuran mo ka. Malaksa din para beauty ka sabay na mo. Karon lang. Sa ubo, kaya sa ubo sa bal. Ha? Sa ubo, sa ubo sa bal. Ang naro sa mga bro, wala ako. Kaya ko lang. Inom nila na nakakon. Mata mo. Ini tubig, mata ni kasing kamay. Ini mosito. Kaya sa tawag itlog man no. Talong. Tanggal naman na, ibungkag mo na. Huwag na kasi na cholesterol. Kondit pa itong ba? Kondit. Ista, wala ito. Wala yung cholesterol. Kondit itong ba? Ha? Nilain. Nanti na lang sa kondit. Ay, man-charge ako lang sa cellphone. Charge ka gamitan ko. Puno naman gani nito na no? Tanggalan ng isa.
Ayun, gulilalag at matiil ba? Bang, sabot ko na mo. Dapat makasabot ka na ako. Ano? Ikot normal tao. Tubag-tubag. Ito na yung gigil mo pare. Tubag-tubag ka. Wala, usap ko.